Para na sa Di ko, sa Haniway. Halo nga, halo. Gina, baya sa akong. Di, kabatuan yung sa kabarbarang niya. Yeah. Balik ko tayo yun. Kas? Halo nga, halo lakal. nakaban ko sa dagat mo. Dali ko dito na. Wala yung balik na dasi. Hmm. Kasi ito pong tutsi ka magkana. Oh, sa Japon eh. There. Gano'n lang tayo mga buwan na, magmalaam na. Kapit niya, ay kita naman ito. Sa Lunes, sa Biyernes. Ayun. Tawanan sa makain.